Hi guys! So, ito na nga yung mister ko. Nililinisan niya na yung nabiling pata. Ang sabi niya is nasa 300 plus daw yung nabili niyang isang pata. Ayan. So, kailangan linisan niya ng mabuti bago natin siya pakuluan na merong mga syempre merong mga sangkap. May paminta, may asin, may ganun, kung ano-ano. So, dito na nga namin niluto sa uling kasi naku, matagal tong palambutin. Kailangan kasi malambot talaga siya kapag pinirito. So, dito muna sa uling. O, ito na nga yung yung time na okay na, malambot na siya. So, ilang oras din yung inantay namin dyan. Siguro mga 3 oras or higit pa yata. Ayan, piniprito na ng mister ko. Ayan, talagang gutom na kami dyan, guys. Ilang oras na kami nag-aantay para sa mukbang na to. Promise. Hi guys! Welcome back to our channel! So ngayon na naman lang nga kami ulit nakapagmukbang kasi ngayon naman lang ulit nakaluwag-luwag sa buhay. So, samahan nyo kami. Kakain kami ngayon ito. Crispy pata. Sarili kong luto yan. Talsik-talsik pa kanina. Ano pa guys? Tara na! Tara, kain tayo. Kain tayo. At pa nagtuwa tayo kutsilyo. So meron kami sausawan dito. Ayan. Up guys, namiss namin magmukbang. Hindi na kami nakakapagmukbang. Usok-usok pa yan. Ang aso sa labas, ang ingay. Guys, pinalis ko na yung mga aso. Ang iingay. Gusto na yatang kumain din. Pumalit yung pusa. Ayaw naman yung pusa. Pusa naman. Naawat nyo yata kami magmukbang boys. Kayo ang kakatayin ko. Kayo ang mumukbang ko. Bumalik na naman. At nanduto ko. Thumbs up. Itira dito. Alam nyo ba guys? Ngayon lang ay na-scam ako. Batuan naman ang parcel ko. Nag-order siya ng vape. Ang laman pa to. Kaya ako pa naman makakapag-vape na ako. Excited pa naman nag-unboxing. Yung pala scam. It's a prank. Mahal pa naman ng 2 million. 200,000. 241,000. Charot. Mainit, mainit. Pasok. Kasi yung kakahango lang kasi talaga nito. Eh, gutom na kami. Ako di ako nag-almusal. Buti siya, nag-almusal siya. Ano, sarap Jollibee. Ayaw magpakuha. Ayaw magpakuha guys. Dibag.
Yung pusa na naman namin maingay. Kaya talaga kaming patahimipin. Kala nila babahukin namin sila. Hello sa one viewer namin. Mag-comment ka naman dyan. Shoutout sa'yo, boss. Kain tayo. Saka dito sa bahay. Kain. Kain sa inyo. Wala na. Inalok mo kasi. Nawala na yung isang viewer. Ang tigas nito. Ito. Namiss namin talaga magmukbang. Tagal bago kami nakapag-mukbang ulit. Mag-comment niya kayo guys kung ano bang pwede namin mga imukbang. Scroll niyo yung mga ano namin kung ano yung mga namukbangan namin para may idea kayo. Gusto ko ng balat. Tara nyo guys, oh. Kuha tayo ng balat. Tatanog pa. Para siyang balat ng lechon. Oh. Nice. Sarap. Alisid pala. Grabe ba? Sarap ba? Sarap ng balat. Kain na ako kay blood later. Alam ko, tatakam na kayo. Kain na din kayo. Kain na kayo sa bahay nyo. Huhubaran na natin. Hmm. Init. Usok-usok pa. Pasok ka naman dyan. At The best. The best mukbang ever. buwis na. Pinagkat ko sa guys yung sili para maanghang. Bawi yung gutom ko. Diba, mahilig ba kayo sa crispy pata? Oo naman. With taba-taba sa likod. Agad. Bawal siya, pustiso yan eh. Sibuyas ba? Ano yan? Gusto ko kasi may sibuyas. Sarap. Sarap pag may sibuyas. Ay, may sili po. Ang sarap. With sibuyas. Dahil po kasi ngayon guys, kaya nakapag-isip kami ng kung paano ba-vlog. Mukbang naman. Uy, busin mo yung kanin. Nakaready yung kaldero namin. Ito. Tara!
Sige natin to dito. Takaw siya. Nubos na. Oo, baka isang kilong kanin. Uy, yung ingay mo. Init. Ingay na. Kakainin kita pong kanin. Yan na, naubara na natin. Ano ba mahilig dun sa taba? Baka dito. Sarap. Para na rin kami kumakain ng lechon. Diba? Perfect. Tapos ganito pa ang panahon sa amin dito, maulan. Malamig. Malamig kaya sarap lumamon. Lamon na, oh. Tulog later. Oo. Alam na. Wala pa yung one viewer na ano. Taba-taba. Tagal ko itong pinakuloan guys, kaya malambot na malambot to. Simula umaga. Tapos inilagan ko pa ng inilagan yung mga mantika. Sabog eh. Worth it naman yung hirap na naranasan niya. Taba oh. Sa kanya yung taba, akin lang yung balat. Yes, sarap. Hap. Lamon pa. Pawis na oh. Hilahin mo. Init. Usok-usok nga eh. Nahubaran na namin guys oh. Ito naman tayo sa kabila. Ooh. Mahulog pa sa pusa. Sa loko kaya. Pwede ilapit.
Wala? Suko na. Ayaw niyo na. What's up guys? Malaking tao na ako pero meron ako kumain. Sabi sa inyo may pulutan ng pantera eh. Kaya Hindi ko papayagan. excuse me po. Tapos na siya ako, hindi pa. Ako ka. Kawawa naman, wala nang balat. Wala nang damit, nahubaran na. Heart yung laman, ang lambot. Dahil may kayo mga sa tungkal. Hmm? Dahil may kayo sa tungkal. Pungkan. Pungkan. Oh, tinanahimik ang mga eco team. Sabay-sabay. Kayo mumukbangin namin. Tropal. Pagmukbang din kayo dyan. Mga mahal namin, pusakat. Huwag na ako. Hands up. Suko na. Kaya na rin kayo. Try nyo to. Napakadaling gawin. Mahirap lang ang proseso, matagal. Pero madali lang. Papakuloy mo lang ng 10 years. Tapos yun, tapos na. Oh, tapos na. Bago mo na sa aso. So yun guys, yun lang ang aming mukbang for today. Sana ay nag-enjoy kayo at nagutom kayo sa aming mukbang. Please like, share, and subscribe sa aming YouTube channel. At i-follow nyo rin ang aming Facebook page. Dagdagan nyo naman. Yes. Dagdagan nyo naman ang followers namin. Send din kayo ng star kasi naka-open na yung aming star sa reels namin. Dito rin sa... Oh, excuse me, busog ako. Dito rin sa YouTube talaga, naka-open na rin yung aming super chat, super sticker, at membership. So, yun lang. See you again next time sa aming sunod na mukbang vlog. Bye! Bye-bye!